Nagpapatuloy ang mga maaaksyong laban dito sa elimination round. And this is your day 17 ng inyong inaabangang Ako Bicol Cup Masbate. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At tayo po ay nagbabalik dito sa District 3. Medyo malayo-layo, 95 kilometers din yung binahe natin. Pero it's all worth it. Nandito tayo ngayon sa Bayan ng Placer. Ayan, babalik tayo dito. Kaya taos-puso po tayo nagpapasalamat kay Mayor Eusebio Dumuran Jr. at mga kasama sa Placer LGU. At para sa unang match-up, para sa ating double header, it's Palanas versus Uson. Magandang hapon, ako si Kapa Morgan at balik ang tambalang Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Yes. Magandang hapon sa iyo, Coach. Magandang hapon, Kapa Morgan, and magandang hapon po sa lahat ng ating mga manonood, no? Palanas versus Uson. Itong Palanas, partner, naghahanap pa rin ng una nilang panalo dito sa ating torneo, no? Itong Palanas lost to Kataingan on their last outing. Also, they lost to Kawayan and PU and also to PUB Corpus. But itong Uson naman ay may isang panalo na dito at dalawang talo. Yung dalawang talo ay galing sa Dimasalang at Kawayan also. So, but again, yung isa nilang palaro on their last outing is against PUB Corpus, 66-58. So, that was a good game for Team Uson. But again, tingnan natin kung magdedire-diretso itong pagkapanalo nitong mga taga-Uson or kuha na ng unang panalo itong mga taga-Palanas. So, wag na natin yung patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Yes, we're here for the opening tip-off dito sa loob ng napakagandang Placer covered court. Siyempre, dito sa magandang bayan ng Placer, province of Masbate. And again, kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Nagbabalik ang aming tandem dito with Espina or the Palanas guys ay nagkaroon sana ng pagkakataon doon dahil sa sikita yung unang nakakuha ng bola o ng possession pero naagaw yon at eto na ngayon nasa mga taga-Uson ang bola. Markayda first attempt, wala, that's short, partner. Just a first miss dito for Team Uson behind the arc, partner. At sabi ko nga, partner, sa pagsisimula, no, itong Palanas ay talagang naghahanap pa dito ng una nilang panalo. At nakahanap din ng unang puntos itong si Ibanez. Ayan, lilista mo na yan para sa kanya. Francis Ibanez is scoring the first two-pointer of this ball game. Now Bernario launches a triple at pasok na pasok ang unang tira itong si Marlon Bernario. Now Ronald Luon to the corner. Now it's Espina. Nakita na nasa ilalim si Ibanez. Wala, Cervantes for the second try. Yes, it's good. Ito, magandang start nitong dalawang kupunan dito sa ating ball game.
So sagutan ng basket itong dalawang kupunan dito. Tama. And both teams are starting aggressive naman. Espina almost mabibitawan yung long bola dahil sa medyo malakas yung long pass na yon. At eto, muntik nang maagaw ni Nuevo. Pero nakabalik sa mga tagapalanas ang bola. Luon, Alauhoy na tira. Nakalusot sana pero kulang. Dire-diretso naman itong si Sagrada and draws a foul. So that's on Francis Ibanez, partner, yung foul na yon. That's the first foul dito ni Francis Ibanez. The first team foul for Team Palanas. Speaking of Loon, partner, during the last game, no, they lost to Kataingan. But itong si Ronald Loon, maganda din yung pinakita. He scored 12 points on that game. And itong si Alan Espina also, maganda yung pinakita dun sa larong iyon. Scored 13 points. Itong si Espina. But again, tingnan natin dito kung ano ang kaya pa nilang i-contribute dito for Team Palanas. And I guess Ronald Luan will contribute, still continue to contribute yung rebounding, Yes, and partner. those putback shots. He actually acted as the scavenger for yeah. Palanas team sa kanilang last outing. Kumbaga, yung mga pulot-pulot, partner, and may yung mga piso-piso na tira. Yun ang talagang babayaran mo dito, kaya Loon. Tama, at nakascore doon yung mga taga-Palanas, kaya sa ngayon, partner, sila na yung nakakalamang 6-5. Uson has the ball. Nuevo launches a 3, and yes! Pasok ang tirang yon ni Nuevo. That's his first attempt ata dito sa larong ito, no? Cervantes at the top of the key, are actually inside the paint and making another bucket. Maganda ang gising nito ni Cervantes. 6 points na siya dito sa ating ball game. So maganda ang contribution nito for Team Palanas. Back-to-back buckets for Cervantes. Now Bernario hoping to nail another 3 pero too strong on that one. Naagaw ng mga taga-Uson ngayon ng bola. Sagrada! In and out! Napalakas niya yung kanyang pabandang tira. And now Cervantes na naman, may tanga ng bola para sa Palanas. Short on that one. Now it's Sagrada to Marcaida. Marcaida, maganda yung ikot, maganda yung pabanda, hindi lang kumonekta. Grabe yung sequence na yun. Two fast break situation for Team Uson on that play, partner. Yung una, it could have been a drop pass for Jimenez galing dito kay Sagrada. And another one, yung Marcaida din nagamintis on that fast break situation. But sa kabila, itong si Ibanez, that's a good 2 points for Francis Ibanez. 4 na puntos na ito dito sa ating ball game. Maganda yung pasa mula kay Cervantes. Very unselfish. Nakita niya na cutting along the baseline itong si Espina. And si Espina naman, siyempre, hindi pinahiya yung magandang pasa na yon. Nuevo fires another 3. This time, it's too long. Yeah, too strong. Overshooting itong si Nuevo. And now, Espina has the ball. Gusto sanang ihagis yung bola kaso walang wala pang ready to catch that long pass. Jimenez or Eramis. Yan, ipapasa sana kay Luon pero napunta sa mga taga-Uson niya ng bola. Nuevo finds Marcaida. Still struggling itong si Marcaida but nandun itong si Bernario to clean up the mess. Nakaka-4 na puntos na rin Yes, itong partner. si Marlon, ano? At maganda yung run sa ginagawa nitong mga taga-Uson. Every time they get a turnover from Palanas, talagang tinatakbuhan nila, partner, dito. Okay, and short si Espina doon for that 3. Now it's Nuevo after the long pass. And finally, Marcaida gets his own bucket. The first one in this ball game. And now Eramis. Si Eramis hindi pa kumakana dito. Isa siya sa mga scorers din talaga nitong Team Palanas. And yes, Luon to Eramis. Binigay sa ilalim. Oh, that's Espino to Eramis. And Eramis gets fouled. But Barbie Floriano ay merong ikakwento sa atin. Miss Barbie, pasok.
Thanks Kapa Morgan and Coach Paul, and good afternoon mga kasurog. We are now witnessing the first game of this day, and I will be bringing you the latest updates from the side of Team Palanas. To start with, during my pregame interview with Coach Con Abinir, he honestly said that their team is just going to enjoy today's ball game since they still don't have a record of winning in this league. However, with the fact that all of his team players are local and of no import, he is confident that their edge is their intuition and chemistry. After all, it is already a source of pride to be part of the Ako Bicol Cup because of the exposure and experience it gives to the players and coaches. That's the latest for now. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Sige, maraming salamat Miss Barbie Floriano for that report. Ayan, and sige, Palanas daw will just enjoy this game. Alam mo, pagka ini-enjoy mo talaga yung laro, most likely manalo ka dito. Yes, sabi nga, no pressure partner no on their pressure. part. Tama. In the meantime, itong si Eramis is scoring his first bucket dito sa larong ito for Team Palanas, and right now leading by 1 sila, pero binawi naman kaagad nitong si Nuevo and that runner. So, si Nuevo, very fun to watch for Team Uson. Very relaxed din itong partner on the guard position. So Yes. that's another point, and 5 points na ito dito sa ating ball game. Eramis inching a little closer, and there goes another bucket. Back-to-back buckets for Edward Eramis. Denario. Oh no, that's Sagrada. Gets a little bump and medyo kapos yung kanyang pabandang tira. And Eramis finishing with his right hand using the board. Kahit nandun yung depensa nitong si Nuevo. So, ito, tatlong sunod-sunod na 2 puntos ang ikinana nitong si Eramis for Palanas. They're now leading by 3. Jimenez gets fouled by Ronald Luon. That's on 77, Ronald Luon. At mayroon dito ceasefire mula sa mga taga-Palanas. But again, partner, abante na sila dito ng 3 sa 17-14 because of that mini run na ginagawa nitong Team Palanas courtesy of Edward Eramis. Ito si Edward Eramis. Field goal percentage, 50% dito sa ating liga. And of course, talaga sabi mo kanina, ito yung isa sa main guy itong Team Palanas dito, itong si Edward Eramis. Yes, he can deliver the goodies for this team, Palanas. Kung hindi siya mag-score, he can orchestrate the play and create some plays for his teammates, make them look good. Yan ang naidadala or bit-bit nitong Eramis sa kanyang kupunan na Palanas. But still, they're looking for their first win. And titingnan natin kung makukuha na nila ito. In the meantime, hindi nakuha nitong si Jimenez ang unang free throw for Team Uson. For teams dito sa Ako Bicol Cup, partner, choice naman talaga nila na paglaruin lahat locals lang. And kung mapapansin natin, itong Uson ay locals din lang yung player. Tama. And also itong mga taga-Palana. So, yun, magandang experience at magandang exposure talaga for the local players. And Ibanez having a hard time there because there goes the taller Jimenez defending him well. And now Marcaida bringing the ball for Uson. Sagrada. Gusto sanang dumiretso, papunta sa goal, pero yon, naagaw ni Eramis, and good defense resulting to a good offense. Good drive on the part of Edward Eramis. Kung makapansin mo, yung konting hesitation, and then blow by, go hard to the basket. Maganda ang pinapakita dito ni Edward Eramis at the late goings ng ating first quarter. Yes, we only have 2 minutes and 41 seconds na nalalabi po dito sa ating first quarter. And now it's Palanas basketball. Luon, sino ba ang papasahan doon? There's nobody That's a turnover. to receive that ball. Medyo in-anticipate niya siguro na somebody is dapat na ando na sa pwesto na yon, pero wala na. Marcaida to Nuevo or Uson. Magandang pasahan at maganda yung naging resulta ng extra passes na yon from Marcaida to that guy, La Guerta.
scoring his first bucket dito sa ating laro. Luon drives, pinasa kay Cervantes. At ayun, Jimenez. Pangalawang try, wala. Rebound, Luon. And kicks it out. Ipinasa sa ating referee na si CJ Sanchez. So dalawa ng missed passes mula dito kay Luon. Yung isa yung lead pass na wala namang receiver. Yes, partner. So yun nga, pansinin natin yung turnovers na ginagawa nitong Palanas. On their loss against PUB Corpus, partner, medyo nasaktan sila. 22 turnovers yung kanilang naitala doon. So dapat yung mga ganyan, partner, ay iniiwasan nila dito. Meantime, Laguerta missing underneath the basket. Now Iramis has the ball. At ginugulo ng dalawang nakamaroon. Pero nandun sa Iray. And he draws a foul on that particular play. Nakita yan ng ating referee na si referee CJ Sanchez. Yes, that's on Mark Laguerta. That's the first foul ni Mark Laguerta. At second team foul for Team Uson dito. So dalawa lang ang kalamangan dito ng Palanas. 19-17 at 1:16 remaining sa ating first quarter. And Iray connects mula sa free throw line. Unang puntos niya yan dito kung hindi ako nagkakamali. And it's a lane violation on the part of Silvestre Iray. Napaaga yung pasok niya doon. Tama. You need to be careful kung ikaw ay free throw shooter. Kailangan wag ka munang papasok habang ano bang tama nun, coach? Pagka hindi pa umaabot sa ring. Oo, dumidikit yung bola. Kasi normally yan talaga yung ano ng mga infractions. Missed from shot from Luon. Now, eto na. Maganda na naman ang pasahan ng mga taga-Uson. And there goes Laguerta finishing with both hands using the board. That's another opportunity for Team Uson. Maganda yung pinapakita when it comes to offensive rebound. Defensive rebound ditong mga taga-Uson. Ayan, lumipad itong si Gallardo, kaya lang kinapos. Now, Nuevo with the finish. 7 points yan, partner, dito sa ating ball game, si Nuevo. Gandang pasa sana ni Iramis. Tama. Dun sa ilalim for number 33, Butch Buhane. And right now, partner, balik sa mga taga-Uson ng kalamangan dito. Yun nga, partner, yung napansin natin, every time mag-commit ng mistake itong mga taga-Palanas, talagang yung takbuhan ng Uson is nandun. Kaya lang minsan, nasusobrahan naman yung aggressiveness, hindi nakikita yung open man. So yun, that's another miss from Gallardo. And that's another situation na sinasabi mo. Laging Gallardo forcing it and missing still for the second time on that possession. Now it's Luon flying and scoring. And that will end our first quarter action dito po sa tapatan ng mga taga-Palanas na mayroong score na 22 at Uson 21. So git-gita ng laban, partner. It's going to be an exciting ball game. I promise you that. Kasi both teams nga, sabi mo kanina, ay galing sa pagkatalo, no? Yung isa, partner, yung Uson panalo. Panalo Na. So gusto nila mag-streak dito. Samantalang ito namang mga taga-Palanas talagang kita natin. Partner, Pero kita natin yung panggigigil dahil sa kanilang pagkauhaw, pagkagutom sa panalo dito sa ating liga. Wala pa silang naiuuwing panalo. Kaya yon, ganun katindi ang kanilang pangangailangan na makauwi ng isang panalo dito sa ating liga. Oo, partner, sabi nga natin, this game will be a battle of local players, no? Kasi ito pong dalawang kupunan na ito ay talagang nilalaro nila itong Ako Bicol Cup Masbate with other local players. And again, sabi nga natin, discretion yun ng every municipality kung gusto nilang yun ang gawin. Oo, tama. But dito naman sa Ako Bicol, yung composition ng team, you can get your guest players and pwede ka din kumuha ng import. So, but again,
siguro this is for their development also for their locals. Oo. So maganda din yung exposure for their locals. At saka maganda rin yung ano nila, yung adhikain nila. Yes, Gusto partner. nilang mangyari na ma-expose at mas mabigyan ng pagkakataon itong kanilang mga local players. And you know what, partner, I sense the pride Yes. dito sa larong ito. They're playing with pride because they're representing their municipalities na sila-sila lang talaga. So yun naman ang kagandahan, no, na the name in front of you, no. And of course your family name, your surnames, and na nakasuporta sa mga players. But again, it's your municipality na rin-represent nyo. So maganda yon for these teams. Maganda rin yung pasa na yon, partner, mula kay Iray para dito kay number 33 na si Butch Buhane. That's his first bucket. Corner shot. No, it's just a fake. Now, at the top of the key. Wala yung tira na yon. Itong si John Michael Luna. That's his first attempt dito sa ating laro. Iray now has the ball for Palanas. Ginugulo ni Luna. And Iray dribbling with his left. Gets in trouble sa ilalim. Pero nandun ang kanyang kakampi. Back-to-back buckets for Butch Buhane. Good and selfish play nito ni Iray on that play, partner. But again, ito, abante na dito ang Palanas ng 5. And ayan, number 6 guy of Uson. That's MJ Banaag hitting a 3 at the top of the key. That's the third triple nitong mga taga-Uson dito sa team. And yung isa doon, courtesy of Banaag. And Lingwahe. Walang napasahan, naagaw ni Luna. Luna dire-diretso. Yes! Lays it up and in for Uson. First 2 points ni John Michael Luna. Iray trying to dance. Binigay kay Ibanez sa ilalim. That's a nice entry pass pero nagkaroon ng nahirapan doon si Ibanez trying to control the ball. Pero the ball will stay with Palanas. Ito, partner, balik na naman sa isa itong kalamangan ng mga taga-Palanas dito. So large lead nila is 4 kanina. Lingwahe to Iray. Balik kay Lingwahe. Balik din kay Iray. So it's a 2-man game and Iray finishing from the corner. That's a short jumper. And that's a good one for Silvestre Iray Jr. And Iray na naman ang may tangan ng bola after that nice rebound. I guess that's That's an offensive foul on the part of Buhane. That's a first foul on Buhane sa ating ball game. Talagang inatake niya doon si Sagrada on that play. Banaag missing. Now it's Iray running fast, but Luna was there in front of him and he was called for a foul. Or I mean, yung inatake pala doon ni Buhane, partner, itong si Patrick Pantindaw. Almost magkamukha itong si Pantindaw at si Sagrada dito. Oo. So, at yun, balik sa tatlo ang kalamangan po ng mga taga-Palanas. Cervantes. And there goes the putback of Ibanez. Ganun talaga, doon nang laruan ni Ibanez sa Yes, ilalim, partner. sa may paint. Good offensive rebound on the part of Ibanez. That's Tuling on that shot. First 2 points si Tuling dito sa ating ball game. And partner, yung kanina for Ibanez, that's the 6th offensive rebound for Team Palanas. At ito na naman, nakuha na naman ang bola nitong mga taga-Uson. Tuling, pass to Banaag. Banaag one-hander using the glass is good. Good play on the part of Team Uson.
5 puntos na ito si MJ Banaag coming off the bench. Lenguaje. So Iray launches a bomb there, but it was kind of short. And the ball went out of bounds. Ibanez. Lenguaje. Oh, nice handle mula dito kay Iray. And Iray going in for the pass. Lenguaje. Binigay kay Ibanez. Fakes. Hangs in mid-air. Wala. Tapos ang tira pero nakuha pa rin ni Iray ang bola. And he draws a foul going strong to the basket. That's the second foul on MJ Banaag on that sequence. Muntik na doon, partner, maputukan ng 24 seconds violation itong mga taga-Palanas. Tama. But naitira pa sakto yung tira ni Ibanez. Pag baser, tumama din sa tip ng rim yung bola. Kaya they get the continuous yung play doon. continuous yung play. That sequence. Ayan, Iray is the free throw line. Pasok ang pangalawang tira rather. Ito, partner, platoon substitution for Team Uson dito. Oo. So ipapasok yung kanilang first unit, yung kanina, yung opening quarter nila. Tama. Dito si Jimenez, Sagrada, Benario, Marcaida at itong si Nuevo. Marcaida, to Bernario at the corner. Nope. Pero muntik na sanang makuha ang rebound itong si Sagrada, kaya lang he loses the handle. Now it's Lenguaje with the ball. Dahan-dahang bumababa at inaantay itong si Luon. Bigay kay Iray sa corner, balik kay Lenguaje. Tumira ng tres. Pasok! Ang tira. Itong si Lenguaje. Jerwin Lenguaje. Jimenez trying to be aggressive. Now Sagrada, even more aggressive using the board. Wala. For the third try, Jimenez finishes. And cleaning up the mess. Yes, partner, itong si Jimenez, first 2 points. Itong si Jimenez, dito, averages 9-10 rebounds per game. So talagang maganda ang pinapakita dito. And aggressive ito when it comes to crashing the board, partner, itong si Jimenez. He should be. At siya naman din yung may tamang height para sa trabaho na yan. Pero Nuevo can't finish at naagaw kay Luon ni Sagrada ang bola. At ayun, nahulog ang nyog sa mukha nitong si Nuevo. Nagulat si Nuevo. At siya pa rin yung nakapuntos. Grabe, para nahulugan talaga ng langka itong si Nuevo. Akala niya may intercept doon ng mga taga-Palanas. So gulat na gulat siya. Saktong-sakto sa kamay niya yung bola. At tumama na, actually nag-slip sa kamay niya. Tumama sa pisngi niya. Sa pisngi. Sa may lower part ng kanyang lip. 34-33. Again, ito na naman, partner, itong mga taga-Uson. Another good run for Team Uson on that last 2 to 3 minutes ng ating second quarter. But again, 4 minutes and 19 seconds pa po ang natitira, no? But again, talagang matindi ang labanan ng dalawang kupunan na ito, na talagang itong Palanas, partner, kitang-kita, sabi mo nga kanina, kitang-kita sa itsura nila yung talagang eagerness nila na ipanalo itong game na ito. Kasi syempre gusto Because of pride. Oo, kasi gusto nila na umuwi sa Palanas ng may isa ng panalo. At saka yung feel na, mga pare, kaya natin to kasi all locals din kalaban natin. Yung mutual yung yung feeling. Diba? Pati itong Uson, for sure, hindi papayag dito, partner, kasi nga sabi nila, may isa na kaming panalo. Again, that's a turnover on the part of Luon. May mga ganyan siyang pasa during the last game nila. Meron din against Katayngan, no? So may mga passes din na medyo sobra talaga. Minsan wala din sa ulong talaga yung mga pasa ni Luon. Pero meron din mga magugulat ka na lang. Magugulat ka na lang, talagang nakikita niya Anyway, Jimenez scored for Uson back there. And Luon now to Espina. Espina, pumagitna. Erames, balik kay Espina. Lumusot, attacking the basket.
He could have shot could have, that. oo. Oo. Kasi open na open niya from the strong side to weak side yung bola. Maganda yung opening sana. Tama, Eramis fires and misses. And Luon and Jimenez battled for the rebound, but the referee says it's Uson's basketball. Sabi nga niyan, partner, ng aking coach dati, no? Minsan ka lang mabibigyan ng ganun na ganun ka open. So, you should take that. Oo. No? Marcaida passing to Sagrada, and Sagrada gets fouled by, I think it's Ibanez. Yes, partner, Ibanez. Let's see kung ano yung sasabihin. Yan nga, si Ibanez. That's the second foul on Ibanez dito sa ating ball game. Nuevo against Ibanez. Now, with the help of Eramis, binigay sa top of the kick kay Marcaida. Nice shot. That's a little fadeaway jumper mula dito kay John Marcaida. That's automatic for John Marcaida, yung mga ganong short jumper. I think yung itong si John Marcaida is related to the Marcaida Yes, of Masbate partner, City. oo, yeah. Parang magpinsan ata itong dalawang to eh. And mukhang ikaw ay nagsabi sa akin yan, partner. Oo. And of course, yung Marcaida na naglalaro sa Masbate, no? Is talagang pinsan nito. At taga-Uson din pala yun, partner. Tama, yung roots niya is from Uson. Bernario to Nuevo. Out to Sagrada. Taking it strong, but maganda yung depensa. Mas stronger yung depensa ni Luon and itong si Ibanez. 37-34, lamang po ng tatlo dito ang mga taga-Uson. 2 minutes and 28 ang nalalabi po sa ating second quarter. This is just the first game po ng ating double header ngayong day 17. And ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa at tayo po ay napapanood sa Rep Saldico Facebook page, sa Ako Bicol Online TV at sa ano pang mga Facebook page. Yung Ako Bicol Ako Bicol Party List. Oo. And then sa YouTube, partner, we have Ako Bicol Cup. And of course, kung gusto niyo naman makakita ng mga reels, makakita kayo ng yung mga documentaries ng players every leg natin, you can check our TikTok, Ako Bicol Cup. Tama, and Cervantes dropping it down. For Palanas, now it's Nuevo. Jumps and scores. $11 points itong sa Nuevo. And also itong si Cervantes, partner, on the part of team Palanas ay mayroon nating 11 points dito sa ating ball game. At nakakuha pa siya ng foul doon galing dito kay Sagrada. So maganda, pinapakita nitong big guy, nitong taga Palanas, partner. Napakasipag pa sa ilalim talaga. Time out dito itong mga taga-Uson. Because ito na naman, partner, sabi nga natin, once na nagkakaroon sila ng mini run, ito kayang bumalik talaga ng mga taga-Palanas dito at may sagot sila doon sa mini run na ginagawa nitong mga taga-Uson. So, but again, kanina nga sabi natin, ang naghahabol ay ang mga taga-Uson at maganda yung pinakita nila dito sa second quarter. That's why sila ang nakaka-abante dito ng 3 puntos. Pero ngayon, sabi mo nga kanina na itong mga taga-Palanas naman ay marunong din namang humabol. So, kaya siguro tumawag sila dito ng sila yung tumawag ng timeout, no? Uson, partner, yung tumawag. Uson. Oo. Kasi nga sabi nga natin, maganda yung pinapakita na ulit nitong mga Palanas dito. So pag nagkaroon ng runs yan, for sure tuloy-tuloy yun. So yung momentum pinutol nila doon sa timeout na yun. Kaya ito, Cervantes will take this one. No good. 1:39 po ang nalalabi sa ating relo bago magtapos ang ating second quarter. Pangalawang tira ni Cervantes, pasok na. So ayan, 37-39. And now Nuevo setting up the play for Uson. Binigay kay Luna. Luna against Eramis. Oh no, that's Buhane. Wala masyadong movement so the part of Team Uson on that play, partner, at pinapakitaan sila dito ng 3-2 zone defense. And Nuevo hitting another 3.
At ayan, kakalamang na sila dito ng 5 puntos. Buhane. Espino jumps and misses. Luna. Setting up Bernario. Tapos ang tira. Now it's Luon with the ball. Attacking it. Or attacking the basket. And hoping to make a good play for Buhane. Pero natapik yon. At last touch ng kanyang mga kakampi dito. Kaya ito na naman ang mga taga-Uson. Aatake. Barkada to Luna. Yes, it counts. Yun, magandang pasa from his teammates at talagang binali niya pa yun, partner. Oo, Kasi grabe. nga, medyo naiwan doon si Loon sa baba, nagre-reklamo siya sa referee. That's why kulang sa depensa itong mga taga-Palanas on that play. Ito na naman yung transition. And nice pass mula kay Luna to Jimenez. Luon gets blocked for the second time. Jimenez gets the ball or got the ball now. I guess it's a traveling violation. At hindi na rin aabot yon para sa pagtatapos ng ating second quarter. So lamang dito ng 9 na puntos ang mga taga-Uson. Ganda nung run na ginawa nitong mga taga-Uson. Coming off that timeout, partner, yun yung sinasabi natin. Kasi may chance doon na makabalik itong mga taga-Palanas. That's why pinutol nila yung talagang momentum doon at naibalik nila yung momentum sa kanilang side. And that's why, In-anticipate actually nila yung momentum na pwedeng mangyari. Kaya yon, sila yung nag-momentum. As we so that's a good call of the coaches, partner, on that play. As we end the quarter and the half. Sige mga kasurog, diyan lamang po kayo. Kami magbabalik ni Coach Paul Sepe. And let me remind you that itong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi,
walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang dito sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po tayo dito sa napakagandang court ng Placer, ang Placer Covered Court. And again, we would like to thank Mayor Eusebio Dumuran Jr. for allowing us here at sa magandang accommodation po sa atin. Maraming salamat po, Mayor.
And ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe bringing you the best play-by-play and analysis of this game that we have right now sa ating unang laban, Palanas versus Uson. And right now, pasadahan muna natin, Coach Paul, ang comparative statistics ng bawat teams. Yes, partner, for those two teams, Palanas and Uson. Bench points, partner, yun na, lamang dito ang mga taga-Uson with 14 points. Bench scoring points kontra 11 kasi maganda nga yung pinakita. Itong mga bench players, itong Team Uson dito. Points in the paint. So, again, sabi ko nga, partner, yung talagang fast break situation and yung talagang second chance opportunity is maganda din for this team. So 32 kontra 26 turnover. Ito medyo masakit, partner, for Team Palanas. Sabi ko nga kanina, those passes na minamadali, partner, creates turnovers for Team Palanas. 13 turnovers, masakit yon kontra dito sa 5. That's why abante dito itong mga taga-Uson. Fast break points, ganun din, partner, 12 to 10. So second chance opportunity courtesy of Sagrada, courtesy of Benario. So 6 to 5, but again, malapit yan. Pero itong mga aspeto na ito, partner, on this, the side of Uson ngayong nung nakaraang half. But again, tingnan natin kung ano magiging adjustments itong mga taga-Palanas. Sa tingin mo, anong dapat gawin ng mga taga-Palanas? Ako, partner, lessen their turnovers, no? Kasi doon sila talaga, once they turn the ball over, talaga yung capitalization when it comes to offense, itong mga taga-Uson ay nandun. That's why nagmamaterialize. Yun nga napansin natin. And also, this 3-point shots, partner, for both teams. Kung mapapansin natin, 20% for Team Palanas on the 3-point country, while itong mga taga-Uson ay may 33.3%. So they shot 3 3-pointers out of 9. Itong Team Palanas, 1 3-point doon sa 5 tira nila. But again, tingnan natin kung mag-a-adjust sila dyan sa behind the arc na yan. Kung mapapansin ko, partner, dito, mga locals sa teams, pag naglalaban-laban, pag maganda yung percentage sa 3 points, may pag-asang manalo. Okay. So, yun ang tinitingnan ko lagi. But again, yung field goal percentage per team, 45.7% for Team Palanas, and talagang umabante itong mga taga-Uson with 52.5% on their field goal doon sa nakaraang half na yon. So tingnan natin kung magbabago yan for this Team Palanas, partner. And sana aware dyan ang mga taga-Palanas na kailangan nilang kontrolin din yung 3-point shooting nitong mga taga-Uson. And right now, Uson started it with a 3-point shot. Yun nga lang, medyo kapos yung tira nitong si Luna. And right now, Aramis with the ball for Palanas. At inabangan kaagad siya ni Luna. At ayun, naagaw itong si Nuevo. Now, Luna has the ball. Gusto sanang ibigay sa nasa unahan na si Marcaida. Kaya lang nandun naman si Iray to anticipate, who anticipated that pass really, really well. And now, Aramis. Scoop shot, no good. Bernario. Muntik na namang maagaw ni Iray, but there goes Nuevo. Another fast break for Team Uson on that sequence. And now Cervantes. Ira is open for 3. Yes! That's good! So kailangan din siguro talaga nilang tumira sa tres. Try those 3-point shots. Yes, partner. Sabi nga natin for Team Palanas to get back on this ball game. Yun ang kailangan nila. And those offensive rebounds and lessen their turnovers also. Tama. So yun, after that miss by Bernario, nandun kaagad si Jimenez trying to put it back. Pero ang nasa free throw line ngayon is Luna. Si Luna. I thought it was Jimenez. Baka namalikmata lang ako. Ayan, Luna hitting the first free throw. And yan, nakakalamang na po dito ng 9 na puntos. Bali, 10 na, no? Itong mga taga-Uson. Oo, partner. Largest lead for Team Uson is 11 points, partner, dito sa ating ball game. Okay, and now it's Aramis dribbling with his left now to Iray. Iray to Cervantes. Ibanez gets blocked. Totally blocked by Jimenez. Good defense on the part of Uson. What a play there. Nakalusot sana, pero tapos yung mga tira. And for the third try, ayan na, may mga sumabit na dito kay Jimenez. Na I believe it's Buhane. Let's wait for...
Ibanez was called for that Yes, one. partner. Third personal na for Francis Ibanez. And that's the 7th offensive rebound on the part of Team Uson, partner, courtesy of this guy, Ray Jimenez. Ayun, Grabe, and, partner. Talagang not giving up on every play itong si Ray Jimenez. doing his role dito sa kanilang team na Uson and perfecting that charity shots. So kailangan may gawin dito ang mga taga Palanas Yes, bago partner. lumala ang sugat. Iray against Marcaida, steps back and short on that jumper. Out of bounds. And the ball will stay with Palanas. Nice pass mula kay Iramis to this guy Ibanez na talagang magaling sa ilalim. At he gets fouled. Kaya yan, nasa free throw line siya ngayon. May pagkakataon para matapisan ang kalamangan ng mga taga-Uson. Wala yung unang tira. Okay, and I guess we have a report from Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok. Thanks ka pa, Morgan and Coach Paul, and good evening mga kasurog. I am Mabel Atchagoyan, your courtside reporter for the side of Team Uson. After the first half, Team Uson is still firm with their mantra, which is to win this ball game. Ayon kay Coach Idon Gordola ng Team Uson, noong una ay nalamangan sila ng kabilang kupunan dahil nangapapaumano ang kanilang mga players, pero ngayon ay nakapag-adjust na sila at habang tumatagal ay gumaganda na ang chemistry ng kanilang mga players. So for now, they will just continue to limit their turnovers, stick with 3-2 defense, assure better ball movement to grab fast breaks and maintain their score for their second victory. And that's the latest here at the courtside. Back to the panel. Yan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. So, gusto pa ng mga taga-Uson na ma-minimize pa nila yung kanilang turnovers. Yes, pero partner, sa comparative statistics natin kanina, lamang na lamang when it comes to turnover itong mga taga-Palanas. Oo, Pero ngayon, Uson pa rin yung gustong ma-minimize yung kanilang turnovers. Oo, 5 turnovers on that last half, partner. Ayun na, sabi natin, once you lessen your turnovers talaga, maganda yung magiging resulta, no? Kasi that's the opportunity for you to score. Kasi nasa iyo yung bola eh. At saka, merong effect yan mentally sa mga players na when you create a lot of turnovers, medyo very disappointing. Disappointing talaga. And of course, yung galit ni coach ay nandyan palagi. So, kumbaga, andun yung fear also, no, for teams with a lot of turnovers. And kung hindi ka marunong mag-handle niyan, mas lalala pa yan. Mas lalala. Diba? And now, Nuevo. Diretso! Wala. Rebound. Bernario. Scoop shot. Wala. Meron pang pagkakataon. Pumeke si Jimenez, but I guess that's a traveling violation. And it was. Sayang yun. Diretso buhat na sana, partner eh. Ba't niya pa pineke? Tama. Oo. Ramis. Tubuhane. Now it's Iray. Huling-huli yung ipasa partner. sa ilalim kay Iramis, pero nandun ang mas matangkad na si Jimenez to block that pass. And now, finishing at the other end is itong si Mercaida. Yes, na mayroon ng 8 points dito sa ating ball game. Itong si Mercado. That's how you finish the transition. Sabi ko nga kanina. Kasi nung first half, partner talagang medyo very aggressive. Kahit dalawang teammates nila yung nasa harap, talagang diretso lang eh. Oo. Nice pass, nice play. Eramis connecting with Iray. Pero medyo lumalaki yung kalamangan, partner. Yes, partner. 56-42. This is a 14-point lead. Oo, kanina naging 16 pa nga yan. So, again, with 6 minutes and 10 seconds, timeout dito yung mga taga-Uson na naman. So, again, hindi nila hinahayaan na talagang makalapit dito. Every time mayroon na nagkakaroon ng kahit 2 or 4 points mini run itong mga taga-Palanas, nare-recognize kagad ng coaches. And an early timeout na naman dito for our third quarter. So, talaga yun ang ginagawa nila. Kasi sabi nila, gusto namin protektahan yung lamang. But again, tingnan natin kasi kanina maganda yung timeout. Coming from the timeout, umalagwa itong mga taga-Uson. So for sure, may plano ito na talagang
libaon dito ang mga taga-Palanas on this quarter, partner. Sabi nga natin, every time who wins the third quarter usually wins the game. So, And yun ano naman sa talaga. tingin mo ang gustong mangyari ngayon ng mga taga-Palanas? Now that they're down by 14 points. Ito nga sinasabi natin, dapat lesson, yung kung sinasabi ng Team Uson na ililesen namin yung turnover, dapat sila lesson din yung turnover. Make sure passes, find those open guys, and gandahan nila yung field goal percentage when it comes to 3 points and 2-point partner. So ganyan, that's a high percentage shot. So ganun dapat ang kanilang gawin, partner. Maganda yung naipasa ni yung leak out pass or lead pass nitong si Ronald Luon to the guy who's running the floor na si Iray. At ito na naman. Now it's Luon who has the opportunity. Pero wala. Rebound Iray, his teammate. And he was trying to set that up pero naagaw nitong si Capella ng bola. Now it's Uson. At eto, naagaw ni Iramis. And all alone there is Iray. So back-to-back Shots, partner. Back-to-back transition plays on the part of Team Palanas. So yun ang kailangan nilang gawin, no? Di pumasok ang tres ni Marcaida. Pero nandun naman si Jimenez to put it back. Yun lang. That's another thing, partner, yung box out. So kasi kung makikipagtalunan ka dito kay Ray Jimenez, talagang hindi ka dyan mananalo. Kasi kung baga, ito nakikita ko. That's a good 3-pointer the part of Palanas, it's Iray. Second 3-pointer of the game. Sabi ko nga, partner, mapansin ko, balikan ko itong si Ray Jimenez. Yung first and second jump niya halos pantay. So kung makikipagtalunan ka dyan sa mamang iyan, medyo mahihirapan ka. Yeah, you need to box him out first. So that's another good stop on the part of Palanas, partner, on that play. Oo. And they will have another chance here para mas matapiasan itong Kalamangan. Kanina umabot ito ng 16 points but now, eto, meron na lamang 8 puntos na lamang ang mga taga-Uson. Alright, and it's Irames bringing it down for Palanas. Iray will try to hit the back-to-back threes. Wala. Rebound itong si Jimenez. At ayun, nasa unahan ang mga naka-maroon. It's Luna using his both hands for that finish. So ayun naman, may bawi kaagad, partner, yung mga taga-Uson doon, courtesy of Luna. So it's an 11-point lead now. Uson still has the advantage dito sa ating third quarter. 4:06 ang nalalabig. At ito po ay, again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurug pa. So ito, balik tayo dito sa ball game. So balik ang bola sa mga taga-Palanas to have a chance to cut the lead, partner. So ito, balik na naman sa double digit itong Kalamangan ng mga taga-Uson dito. Tama. At inilabas muna nila si Iray and Linguahe now is back in the ball game and so as Espina. Buhane, nakita si Espina na libre. He could have taken that shot again. Pero mukhang uncomfortable si Espina taking those kind of long shots. Marcaida, and that's a nice reverse. Luon. Anticipate na ano lang, natapik lang. Na-deflect lang ni Marcaida pero that could have been another good pass from Luon. And now, Espina. Hindi pa rin makakonect. Now, Nuevo. Travel yun. Gandang pasa sana nito ni Marcaida on the Nuevo na nandun na sa ibaba. Oo. That's another fast break opportunity na naman sana for Team Uson. Balik kay Espina ang bola mula kay Linguahe. Ayan, dire-diretso sa goal itong si Espina pero malamya yung kanyang tira. Now Luna gets fouled by Linguahe in mid-air.
Medyo delikado yung tira na yun. But again, it could have been a drop pass on the part of Luna to Akating Nuevo on the other side. Yun yung sinasabi natin, partner. So, hindi sana sila maghihirap ng gano'n, no? And hindi sana ma-risk yung katawan niya for a possible, injury. Pero may mga ganun talagang players na talagang kung umatake sa ring. Akin na muna to, sabi niya. Akin na muna to. At saka parang may mga gustong patunayan, di ba? Mukhang may naamoy tayo dito, partner. Ayan na. Mukhang malapit na naman yung dinner. May pinipirito. That pass was deflected and now it's Uson with the possession. Marcaida to Nuevo. Nagay kay Jimenez. Jimenez tumira. Umiscore. That's an 18-foot jumper mula kay Jimenez. 12 points itong si Jimenez dito sa ating ball game. Maganda talaga pagka meron kang elevation na kagaya kay Jimenez. Sabi nga, paano mo i-contest yung ganong kasing jump shot? Napakataas. Tsaka medyo fade away pa. Ayun na naman si Luna. And lays it in. 11 points dito si Luna. Coming off the bench. At ito, abante na naman dito. Itong mga taga-Uson. Pero it's just a 9-point lead. Kanina double digits yan. 2-13. Nalalabay po dito sa ating third quarter. Again, kasama niyo po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. And later on sa ating second and final game, makakasama nyo. Unang magtatandem itong mga baguhan natin kasama na sina Burns and Jem Pleto. Para i-cover yung ating susunod na game. Of course, mapapalaban ang home team na Placer and they will be playing against PUB Corpus. PUB Corpus. Okay, so that will be our second and final game on our day 17. But right now, eto, continue pa rin. Tuloy-tuloy ang bakbakan dito sa hard court ng Placer at kapos ang tira nitong si Iray Jr. matapos siyang mapagpahingan ni Coach Con Abinir. And backing violation nakita nitong si referee Roger Obina. So another turnover to the part of Team Uson. So yun ang medyo masakit, partner, yung mga unforced turnovers, no? Oo. So halos wala namang depensa pero nata-turnover nyo yung bola. Oh, I thought it was just a 9-point lead. Ano pala? 11 ba? Yes, partner. 11-point lead. So, I'm sorry. Luon will inbound for Palanas. Maganda yung bigay, pero yung tira medyo sablay. Pero sa kanila pa rin ang possession. Hindi pa rin kumukonekta doon ang mga taga-Palanas. Now, Banaag. 19 point. Oo, tama. Mahina tayo sa mat. Ito, another basket for Binario. And Luna now. So this is the biggest lead so Yes, far. Parker, 21 points. Oo. Bernario. To Sagrada. Wala yung free throw jumper na yon. Pero ito naman, ang mga taga Palanas babawi. Kaya lang, grabe yung panghihinayang nitong si Iray Jr. with that last shot na kung saan na-foul siya. Sayang, sabi niya. Medyo napako dito itong mga taga-Palanas dito sa ating third quarter with 49 points. So, umiepekto na yung pagiging outmanned nila dito sa laro Yes, ito. partner, Dahil na sinasabi natin. They're just playing with just 7 players. So, dito mo makikita kung sino talaga ang mas desidido for the win. But siguro may mga talagang dahilan para hindi makapunta yung ibang players nila. Mayroon naman mga reasons kung bakit. Siguro may mga prior commitments, partner, yung mga players sa our team. Nagkasabay-sabay. Luna, and that's a short
Corner jumper, kapos ang tira. Now it's Luon. Iray. Magandang pasa kay Ibanez, pero Ibanez hindi na-convert. Now Luna. Lumipad na naman at laging bumabagsak sa floor itong si Luna. Eramis gets blocked by Bernario. Or Binario. 26.2 seconds remaining for our third quarter. So, ayan, muntik na maagaw. At ayan, tuluyan na siguro maagaw ng mga taga... naagaw din. Nakabalik sa mga taga-Palanas ang bola. Bunahe! Wala. Nakuha ni Luon. Binigay sa labas kay Iray. Open look for 3. Wala. still struggling. Rebound. Itong si Manlapas. Oo, still struggling. Di makapuntos. Napako sa 49 itong mga taga Palanas. Sabi nga, parang may takip yung ring dito sa kabila for Team Palanas. Bakit nagkaganon? Bakit natakpan yung ring, Siguro, coach? partner, may halong fatigue factor na rin for Team Palanas. Sabi nga natin, 8 players lang ang naglalaro for Team Palanas. So, malaki yun, partner. It's big for them. Kasi sabi nga natin, yung palitan ng tao, medyo yung rotation mo, medyo maikli. So, again, for Team Uson naman, halos lahat nandyan, partner. Kompleto itong team ng Uson. Tama. So, that's why, kung kanina nga, sabi nga natin, fresh legs pala yung kanilang pinasok kasi may platoon substitution sila. Oo. So, ito naman yung difference dito. Although, sabi nga natin, yung eagerness to win this game for Team Palanas ay nandun. So, hindi walang question doon. But again, once you're outnumbered or outmanned, medyo malaking bagay yon for your team. Kasi, siyempre, nade-drain niya, napapagod. And yun na nga obvious reason kung bakit sila ngayon ay linalamangan ng 20 plus points dito sa pagpasok natin sa fourth quarter. But again, nandun naman, partner, yung mga magagandang tira, yung open looks, hindi lang talaga nila ma-convert into points. Kasi kung ikukumpara mo sa pag-start natin kanina, si Ibanez halos hindi nagmimintis sa ilalim. Yes, partner. Kung magmintis man, na-convert pa niya yung mga second chances. But dito, sa third quarter ay talagang hindi na. And of course, speaking of Ibanez, dito for Team Palanas, mayroon na din dito siyang 4 na foul or 3 foul. 3 foul. So medyo naging iba yung galawan niya, partner, with those fouls. Because he's being more careful. Kasi nga, he's in foul trouble. Almost in foul trouble. Pero nasa labas siya ngayon, pinagpahinga ng coach. We have Bunahe, Eramis, Luon, Cervantes, and itong si Lenguaje para sa mga taga-Palanas. Nakabalik sa possession ng mga taga-Palanas ang sitwasyon. And right now, Lenguaje against Banaag. Drops it to Luon na wala namang magandang tira kaya inilabas uli. Now, Bunahe fakes. Corner shot. Open si Luon. At Baldog yung tira. At muntik nang maagaw yun ni Banaag. At yan, Lenguaje medyo nahihirapan dito kay Banaag dahil masyadong malikot. But the ball sa... So, tinawagan ng foul doon si Banaag. That's a third foul, partner. At again, ito, for that last 3 quarters, ito yung napansin natin, yung sabi nga natin, andun sana, partner, yung attempts, no? 56 attempts for Team Palanas, 21 lang yung pumasok on that attempt. So that is 30.57% on the field goal. But itong Team Uson, 49.2 naman. That's why, partner, abante dito itong mga taga Uson. And of course, yung aggressiveness nila when it comes to the transition offense. So that's why lamang nalabang. And mapansin natin yung turnovers, 16 turnovers for Team Palanas on that last 3 quarters compared mo sa 11 lang for Team Uson dito. So talagang yung mga stats wouldn't lie. Yeah, oo, partner. Oo. And yun, Manlapas finishing the 3-point play opportunity for Uson. And now it's Lenguaje. Inaabangan siya ni Banaag. Naghanap ng tamang mapapasahan. Binigay kay Ibanez na bagong pasok uli.
after a refresher. Cervantes hitting a 3. No, that's a long 2. Long 2 for Cervantes. Ito, Gallardo. Gallardo. Pinasok na rin itong Si Laguerta. Oo, Laguerta. Along with Manlapas, itong si So ito parang this is the third unit na partner for Team Uson. Yun nga sinasabi natin, kung mas kompleto yung team mo, mas talagang maganda yung rotation na maibibigay for and mapapahingahan din yung mga key players mo. Tama. Manlapas. Wala pa rin. That's their second chance of getting the bucket, pero wala, hindi na-convert. Now it's Ibanez missing. Another And miss. for the rebound, it's Gallardo. Gallardo, dire-diretso. Binigay sa kanyang kakampi na si Manlapas. Nahandang-handa naman para sa pasang yon. 5 points itong si Manlapas coming off the bench also. But itong si Ibanez, yung nga partner, napansin natin. Yung tira niya kanina, mintis na naman. 3 out of 12 partner ang kanyang field goal dito. And Linguaje missing from the corner. Now it's number 25. Finishes using the board. And that is Patrick Pantindao. Sinabi mo kamukha ni Sagrada. Sagrada kanina. Ibanez against Laguerta. Now to Cervantes. Cervantes draws a foul. Tatson Manlapas. Joven Manlapas. First personal foul dito ni Joven Manlapas. At yun, pasok ang unang tira nitong si Cervantes. Ito pansinin ko lang partner, medyo na nahimik dito itong si Edward Iramis partner. Normally, talaga ang nagbubuhat for Team Palanas. Nakakawalo pa lang siya. Normally, mga ganitong points sa laro, umi-score na yan ng more than 15 points. Yes, partner. And there goes Patrick Patindao hitting a 3 for Uson. That's a big contribution. Iramis gets blocked. At ayan, talagang struggling din dito. Halos lahat ng mga taga-Palanas, kaya yan, nalalamangan sila dito ng 27 big points. Oh, That's another miss, partner. Ito, papasok na yon from Ibanez. So, Maganda yung scoop shot na yon, pero hindi pa rin. Nice. ito naman for Team Uson, everything is falling for them, partner, dito. So, halos lahat na nakascore, partner, for Team Uson. Ito na lang si number 80 guy na si Nilo Capellan ay hindi pa natin nakikita. Ako may score. Oo. Laguerta. Nakita na may tao sa unahan. Banaag. Hindi na kayang habulin. Medyo malakas yung pasa. So we have a substitution. Yan, talking about Capellan, ay pinasok siya na siya ni Coach pinasok na siya dito. Gordola. So ito. So again nga, dito sa akin talaan, almost of the 12 players talagang naka-score na dito for Team Uson. So equally distributed yung scoring. Oo, yun ang sinasabi natin. And Tuling is also back in the ball game. Bonaje almost making that corner 3. Pero lumabas yung kanyang tira. That's a bad pass. Now it's Banaag. Tutuloy-tuloy. Wala. Nandun si Gallardo. At humihingi ng foul. Pero sabi ng referee, that's good. And Iray Jr. plays it up and in. 18 points yan dito sa ating ball game. Itong si Iray Jr. So again, sabi ko nga partner, the only bright light for Team Palanas itong si Iray dito. And of course, itong si Jeffrey Cervantes. Since third quarter. Patindao using the glass.
Iray. Tumira ng 3 si Iray. Medyo malakas ng konti. But again, kanina kumukonekta din yung mga 3 points nito ni Iray. But dito sa fourth quarter ay talagang medyo nag-struggle siya, partner. Gallardo, missing. The ball will go to Uson. Sayang yung good recognition sana on the part of Iramis na nakita niya na mas malilibre doon si Iray. Kaya lang magandang touch pass sana yun. touch pass. Kaya lang parang nandun si Banaag. Kaya medyo nailang din si Iramis. Tuling. Mid-range jumper, wala. Ibanez for the rebound. Now it's Luon. Bunahe, balik kay Luon. Now Iramis will fire a 3. Wala, short. Kapilyan now has the ball and mayroon siyang opportunity to score. At ayan, ipinasa pa. At ayun yung Gallardo, no? Grabe yung tuling, partner. Dalawang offensive rebound on that play. Patindaw. Sabi niya, let's cool it down. Eto, titira ko ng 3. Kapos. Iramis against Banaag. Talagang makulit itong Banaag. Dumipensa. Yes, partner. Oo. Ibanez, inilabas kay Iray. Balik sa ilalim ang bola. Iramis, missing. Still struggling itong mga taga-Palanas. Banaag losing the ball. Now it's Palanas possession. Ibanez fakes. Ayan. Wala pa rin. Talagang yun, parang may butas talaga yung ring. Walang butas ang ring. And finally, nabutasan yun ni Iramis. Offensive foul on the part of Iray on that play. But again, talagang hindi Grabe yung makakonekta, play. partner. 2:27 na lang po ang nalalapit dito sa larong ito. 84-57. So grabe, partner. Ano sa tingin mo? Talagang yung factor, ano? Yung kanilang being outnumbered. Outnumbered. And also, I think yun ang pinaka-factor itong, dito. sabi nga natin, itong field goal percentage dito nga mga taga-Palanas. Ando naman, partner, may mga open looks, may mga tira. Sabi nga hindi lang nila ma-convert into points. Kasi halos na mintes, partner, yung mga shots na binibitawan nitong mga players ng Palanas. But ando naman yung pansinin natin. Because of the fatigue na Oo, yun nga, because of babad the sila kasi babad. pipito lang sila eh. Oo. So again, medyo mahihirapan talaga pag gano'n, pag outnumbered yung isang team. Oo, kahit gaano kagaling ng isang player, kailangan pa rin pagpahingahan yan. Ano yan, basketball is a team sports, no? So Oo. talagang kailangan mo ng kakampi na talagang kung ikaw yung star player, hindi ka naman mabababad dyan talaga. Oo. Iray will challenge Capillan. And Capillan commits the foul. That's the first foul nito ni Capillan dito sa ating ball game. But again, So sabi far ko siya na lang yung siya hindi na lang score. hindi naka-score dito for Team Uson. Baka iniisip niya, okay lang kahit di umiscore, basta panalo kami. Yun naman talaga, ganun naman ang mindset. At saka, maganda na ipapasok ako. Oo nga. He's also, nasa 30 plus na yan. Mga siguro 36 years old na yan si Capillan. Malog yung tira, but still, it's Sagrada. Oo, 4 na Cleaning up puntos the din. mess. Oo. Cervantes against Capillan. Against 3 actually. Pero yon, hindi siya nakapuntos doon. Now Sagrada plays it in. Cervantes. Inayaan na lang yun ni Capillan. Siyempre, alam niya na lamang naman sila eh. So this is a big 28-point lead for Uson at 119. At ito, relax na ito si Nuevo dito. Naagaw na Luon.
Pero yung lead pass na yon was spoiled by Nueva or Make It Nuevo. Kapilyan. Sabi ng mga kakampi, tumira ka naman! At eto, Iray. Tuloy-tuloy and lays it up and in for Palanas. 44 seconds. Safe to say that this game will go to Uson. So, with a resounding 26-point lead. oo. Nuevo. Walang napasahan dahil nasa unahan yung mga nakaputi. Iray, may muntik ng nasa nice floater against Sagrada. Maganda sana itong performance dito ni Silvestre Iray, partner. Big 22-point game for Iray, but again, that's not enough for this Team Palanas to win this game. Alright. Again, congratulations pa rin for these two teams, no, partner. Tama. That's the end of the regulation, 64-88 for Team Uson. And again, the biggest factor kung bakit ganito kalaki ang naging lamang ng mga taga-Uson ay, sabi mo nga coach, yung pagiging outnumbered nitong mga taga-Palanas. Although they started out really well. In fact, lumamang pa nga sila, partner, ng 5 points dito. Nakikipagsabayan sila sa mga unang quarters natin against Uson. Pero yun na nga, yung fatigue factor ay naramdaman na at nagpamalas na nung pagdating ng third quarter. At magmula doon, wala na. Halos meron ng bara yung ring para sa kanila. At bigo man ang itong mga taga-Palanas na maiuwi ang kanilang unang panalo ay I'm sure masaya pa rin sila dahil sa larong ito. Okay, and of course, yun, well represented pa rin ang kanilang municipality, no? So, yun. Meron pa naman sila atang laro. Sino yan? Jojo Tumbaga. Ayan, so ayan, may lumapit sa atin ditong player. May pahabol. Jojo Tumbaga. Shout out daw sa'yo, partner. Binario. Marlon Binario. Marlon Binario. Hello po sa lahat ng mga taga-Uson and mga taga-Palanas na nanonood. Hello po sa inyo dyan. And of course, you should be proud dito sa mga kukupunan nyo kasi talagang laban kung laban dito sa Ako Bicol Cup. So, uuwi yung mga taga-Uson na mayroong 2 panalo. Ano? Tama, coach? Oo, 2 panalo at 2 talo. At again, itong mga taga-Palanas ay may 4 na talo dito at wala pang panalo. But again, sabi nga natin, basta well represented yung munisipyo is dapat maging happy dyan itong mga taga-Palanas, of course. And of course, thank you po sa lahat ng ating mga taga-subaybay, no? And mapapanood nyo itong mga games ng Ako Bicol sa ating mga social media platform. Rep Saldico Facebook page, Ako Bicol Online TV Facebook page, Ako Bicol Party List page, and of course sa ating YouTube, mapapanood nyo din Ako Bicol Cup, no? Search nyo lang po sa YouTube. Again, pwede nyo po makita dyan simula Albay Leg hanggang dito sa Masbate. So you could watch the games para masubaybayan nyo. Yung mga gustong manood ng mga previous games, pwede nyo siyang makita sa YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. And of course, for documentaries, reels, pwede nyo makita dyan sa TikTok account natin, yung top 10 plays, partner, Ako Bicol Cup on TikTok. So you could search Ako Bicol Cup dun sa ating TikTok. Palike din yung mga follow din rin sa ating mga Facebook pages. Kapa Morgan po. Yun lang, hanapin nyo lang sa Facebook. Kapa Morgan, K-A-P-A and M-O-R-G-A-N. At pa-follow para nang sa ganun alam nyo din kung anong mga pangyayari sa buhay ko. Nag-update ka din doon about Ako Bicol also. And of course, sa akin naman, please follow and share yung aking page, no? Back to Basic Basketball. So, Back to Basic Basketball on Facebook. So, sana po i-follow nyo. So, more on ano naman yan, more on grassroots program for basketball. Okay. So, yan.
Ika daw. Sige, maraming salamat. And we are waiting for our Kasunog Best Player of the Game. For our CSR, Miss Barbie Floriano, along with our Kasunog Best Player of the Ball Game. And abangan nyo po mamaya yung ating second and final game, yung game ng home team na Placer na makakalaban ng PUV Corpus. Okay, so, but for now, eto na yung oras din natin para magpaalam, Coach Paul Sepe. Yes po. Dahil susunod na po sina Burns and Jem para sila naman mag-cover ng ating second and final game. Alright, so right now, ibato na natin kay Miss Barbie Floriano ang mikropono. Barbie, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. That's the end of our Game 1 for today. Congratulations, Team Uson. Right now, I am with John Paulo Nuevo, our Kasurog Player of the Game, wearing jersey number 30 with 16 points, 4 rebounds, 7 assists, and 2 steals. So, John Paulo, kamusta sa pakiramdam na ikaw ang ating Kasurog Player of the Game? Siyempre po, masaya. Kasi sabi ng coach namin na ilaro lang namin yung laro namin na kung anong meron kami. Tsaka kung magkamali man, bawi na lang sa depensa. Yun lang po. Ayan, may nais ka bang batiin, pasalamatan at i-shout out? Go ahead, this is your chance. Nagpapasalamat po muna ako unang-una sa Panginoon kasi nakapaglaro kami ng walang na-injury sa amin. Tsaka lalong-lalo na kay Ma'am Chidar na buong pusong sumusuporta sa amin team. Sabi niya nga, manalo matalo, happy lang. Tsaka kay Mayor Eping Sanchez, tsaka kay Boss Dungoy, tsaka sa asawa ko, kay Jinjin, sa anak ko, kay Princess, kay Primo. Okay lang. Ayan, thank you, John Paulo Nuevo. And once again, congratulations to your team. Mga Kasurog, stay tuned because in a while is ball game between home team Placer and PUV Corpus. This has been Barbie Floriano, ako Bicol Cup courtside correspondent.